Welcome back to our channel again. For today's video, mag-unboxing haul tayo guys. Kamusta kayong lahat? At hello nga po pala sa lahat ng aming subscribers, sa aming mga kaibigan, sa lahat po ng sumusuporta sa amin. Hello kayo dyan, sa family namin. Oh my God, ang gulo naman ng batang ito. Sa lahat ng family na tumutulong sa amin at sumusuporta, hello sa inyong lahat. So yun nga guys, mag-start na tayo mag-unboxing haul kasama ang batang si Bochog. Okay, let's start! Okay, we will open the box. Okay. So this one. So ito nga yung uunahin natin. Galing sa Cool Blue. Regalo to sa akin ni Papa Adrian, my husband. So, buksan na natin. Oh, come here. Help Mama to open this. And, pasensya na kayo ha. Meron akong kasamang makulit. Oop. Oh my God. Ayan. Alam niyo guys, pag umorder kayo sa Cool Blue, napakabilis niya. Napakabilis ng delivery. Almost 2 days or 1 days lang. Wait. Ang deliver nila. So, very fast. So, eto na siya, guys. Osmo Action. Eto na siya. Then, ano pa yan? May kasama na siyang charging kit. May kasama na siyang stick na basta stick siya. Ayan. Ayan na siya. May kasama na rin siyang memory card. So, i-try na, i-open na natin siya. Ayan. Meron na kaming pagta-travel. Pagta-travel na kami, may magagamit na kaming... May magagamit na kami. Ayan siya guys. Ang ganda-ganda niya. So cute. Ang liit-liit. May magulo kasi akong kasama rito. Ayan. Eto na guys. Yan yung regalo ni Papa sa akin. Hold it. May kasama na siyang Papa. Ayan, kasama na siya ng mga accessories. Ayan, yung charger. Yung panglagay siya dito. Ayan. Dito yan. Pang stand to, dito para pag inilagay mo sa stick. First time ko kasing nagkaganto kaya hindi ko alam kung paano siya magpapaturo pa ako kay Mister. So, yan na nga siya. Ayan. Oh, ayan. May taga-demo rin ako rito makulit. Ayan. So, ito na yung charger niya. May kasama na siyang charger, guys. Ito, guys. Ito yung charging kit. Ayan. Ayan siya. Open natin para makita ninyo. Ayan. May extra pa siyang charger. Dami. Ayan. May extra pa siyang charger. Para pag nalobat. Ayan na yung charger niya. Ang dami niyang accessories. My gosh. Mama, open. Ayan yung extra, extra battery niya, guys. Ang cute-cute niya. Don't press it.
Ito na yung stick niya. Mama, I can't open. Oh, you can open that. Oh, that is not a toys, ah. And a dart. This is for the charging. Good job, Adriel. Ayan, ito yung stick niya. Paano ba to? Ayan. Maliit lang siya. Pero, maganda. Ay, mahaba pala. Ayan na siya. Ayan na. O, pag magta-travel kami, meron na kaming gagamitin na monopod. So, next naman tayo. Next. Ayan. Mama. Ayan. Wait. Inopen namin. Pero, kailangan pa namin lagyan ng mga abubot. Ayan. Wala pa siyang memory card. Pero, andito na. Ayan. Ilalagay pa lang para subukan namin. Pero, sa tingin ko, hindi ko matatry gawa. May makulit akong kasama. Ayan. Magagamit na namin to pagka lumabas-labas kami. Okay, next box na tayo, guys. I need this one for you. Okay. Next unboxing na tayo. Pinili ko to sa Media Mart. Ayan. Ito na siya, guys. Instamax Guys. Ano po Mini yun? 9. Ayan. This one. Okay. And this one also is the cover. The cover of this one. Okay, open na natin. Ay, nako. Ang hirap talaga may makulit kang baby. Wait. Don't open like that. Ayan. Ayan. Kasi mahilig mag-photo-photo yung mga anakis ko, syempre. Ayan. May kasama na siyang extra lens. Yung panali sa camera. Wait. Ayan. Ayan. Favorite color ko siya. Ayan, guys. Ayan. Uy! My God, pinakalma na ng bata. Tingnan mo. Ayan. Okay. Wait. Uy, careful ka. It's hard. Ayan. Ayan. Ano ba ko say? Yeah, this is the bag. Ayan. Para hindi magasgasan yung camera, kailangan ng cover. Okay. May kasama pala siyang tali. Ayan. Ito, tali sa camera. Ayan. May gagamitin na kami pag travel namin. Try natin. Say cheese, ate. Cheese. Lumpet mo. Come here. Here, sit down here. Sit down. Picture. Ayan. Tapos igaganon-ganon natin yan, guys. Ayan. Wait nating Tinitingnan sa puti lalabas. Baliktad pala. Dito. Ayan. Wait natin. Ayan. Ang cute niya, guys. Ayan. May gagamitin na kami. Basta picture ulit kayo. Ay! Kasi nagpo-pose. One more again, Adriel. Oh, stop na.
You open it. You get it. Lagay na natin siya rito. So yan, itabi ko muna kasi may kasama akong bata dito. Ayan. May kasama akong makulit. Wait. So ito naman guys, sa pangatlong unboxing namin kasi sale siya kaya ako siya binili sa shopping center dito. Medyo mura kasi siya kaya binili ko. Normally ang price niya ay 50 euro. 50% siya kaya kinuha ko na. Kasi magandang bumili kapag sale kaysa sa normal price. Ano to? Small heater para sa winter na darating. At least naka-ready na tayo, di ba? At nakamura ka pa. Kaya ang suggest ko sa inyo, mas magandang mamili kapag sale. Kasi halos half price siya. Kaya open na natin. Wala kasi tayong scissors. Ang kulit po ni Adriel. Help, mama, help. Here. Sit down here. Oh, get the box. Wala. Ito na siya, guys. Mini heater. Ayan. Ang cute. Ayan. Para sa kwarto to ng mga bagets. Come here. So, yun nga guys. Ayan, may magagamit na silang mini heater. Ayan. Para to sa winter dito sa Belgium. So, yun na nga guys. Ayan na yung unboxing natin. Ayan. Happy ako kasi nabili ko na siya. Dati kasi tinitingnan ko lang siya sa mga shopping mall. Ngayon nabili ko na. Yeah. Eto, thank you sa mister ko kasi niregalo niya sa akin to. Para nagba-vlog kami, magagamit din namin to sa labas. Ayan. Oh, come here na, baby. Come here. Magpapara na tayo. Mama? Oh, lumabas na yung face ni Adriel. Kalahati lang. Ayan. Again. Next time again. Again. And a dart. I see. Yeah, that's my charger. So, yun nga guys. Oh, yun nga guys. Ito na yung unboxing haul namin for today. So, ang masasabi ko lang po guys, basta hindi nyo naman kailangan bumili ng mga bagay-bagay kung hindi naman kailangan. And, mas better talagang din bumili kapag sales. Kaya yun po ang suggestion ko sa inyo. Mama, Yan na guys. Dito na nagtatapos ang aming unboxing haul kasama ang batang makulit na si Adriel. Nagpapasalamat po uli ako sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Sa mga kaibigan, pamilya, sa bagong kaibigan na nakilala. Maraming po salamat sa inyong lahat. Ayan na guys. Ulitin ko ulit. Don't forget to subscribe, like, and share our video. Bye! Say bye! Bye! God bless! Ingat palagi! Love, love, love! Bye-bye.